Tanog Bicolano. Bicol vibes, Bicol vibes, Bicol vibes. Bicol Vibes, ang programang mapakusog sa musikang Bicol noon. Bicol Vibes, ang programang mabugtak sa pedestal kan mga orihinal na Bicol na komposisyon. Bicol Vibes at bukasiya sa pagpadangan sa kulturang Bicolon sa paagi kan musika. Tanog Bicolano, Sa tong ipag-orgulyo, Bicol Vibes! Bicol vibes, Bicol vibes, Bicol vibes, Tanog Bicolano. Bicol vibes, Bicol vibes, Bicol vibes. Bicol vibes, Bicol vibes, Bicol vibes, Tanog Bicolano. Bicol vibes, Bicol vibes, Bicol vibes. Yay! Yan. Diyos marhay na Bicol Vibes po sa Indugabos. Yan. Mga ka-Bicol Vibes, ito na naman tayo ulit. First season, third episode. Yan, at ngayong hapon, iba itong guest natin. Napapampap ako eh. Iba talaga Sige na, sige na, paano si Bayan? Paano? Garo ka Huwag nag-uuntol. kayong magulo, baka bumagsak. Yan. Sa liwat, live man po girari kita digdi sa paborito tang lugar. Siyempre. Yan. 416 Okay. Art Space. Right. Ngayong hapon, last time, ang feature natin, Bicol Jukebox. Yun. Ngayon, iba naman. Bicol Reggae. Bicol Reggae. Yan. Alam mo ba kung anong reggae? Day ko aram. Yan. Basta at yan haputon tani yung mga importanteng tao Yan. na bisita tangon yan. Yun. Pero wag na natin patagalin. Introduce na natin ang ating guest ngayong hapon. Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Roots. Palakpakan! palakpakan mo kami dyan! Yan. Padakol-dakol. Okay ba? Yan. Alam mo, Ito mga Bicol Reggae. Tingnan mo naman ha, forma pa lang. Oo. Diba? oh, Reggae is all about attitude. yes, Yeah. attitude. Paano to sabi mo kasuwa ako? Ikaw pwede kang mag-reggae, malapit yung kulay mo eh. Buhok na lang eh. Buhok. Yan. Nailing mo yan buhok yan. Maghagad kang buhok sa iya. Oh, pero bago tayo kwentuhan, Ha? introduce muna natin yung grupo. Diba? Introduce natin una yung kanilang frontman, ang kanilang lead vocalist. Ladies and gentlemen, please welcome Ramil Martinez. Yes. Alright. Mabuhay Bicolanja. Marahay na hapon. Rasta. O ngayon, si Ramil na lang pa-introducein natin sa kanyang mga yun. miyembro. Okay? Yes, ang aming drummer na si Mr. Jerome. Mr. June. Mr. Jerome. Yan. Tapos ang aming basista si Mr. Kaupaitek. Yes. And sa keyboard naman si Mr. Nathaniel. Yeah. Sa guitars Keyboard. naman si Mr. Reynard, and sa Mr. blowing Reynard. naman sa saxophone si Mr. John Rod. John Rod. And Mr. Jolan and Mr. Jobim. Ayun. Right. Ah. Going. Okay, so, Kumpleto na. kompleto na. Kumpleto na. O, simulan natin ang ating kwentuhan. Kaya lang, si Kailangan, Ramil na lang ang paupuin natin dito kasi hindi tayo kasi. Si Ramil. Sir Ramil, Oh.
Ramil Martinez. Kasi talagang punong-puno tayo ngayong Kumpleto na. araw na to, ha? Kung kang Oh. sarong simana, Oh, pira kita si tao tadigdig. puno din tayo nung 15. 15, Ngayon, kabali na mas si marami. nagbubulkanize dyan sa Oh. Baguio, saka ugapang show duman na video okay. Okay. Okay, oh. So, dito na pagparahalo. Sir Ramil, Diyos maray na hapon. Yan, good afternoon. Marahin na hapon, ma'am. Welcome here at Bicol Vibe. Yes. Marahin na hapon po, Bicolanja. Mr. Roots. Ladies and gentlemen, the feedback. Dapat natin i-introduce. Oh. Dito na tayo sa ating kwentuhan ngayong hapon. Unahin na natin. Ramil, bakit ba Mr. Roots? Mr. Roots, ibig sabihin po kaya, ang totoo kaya, kang nabuo ang banda, nakuha ko ang pangaran na Mista, duman sa pelikula ni Robin Padilla. Mista. Mista, kaya, Yan. duman. Oo, alam ko yun. Pangarap ko man kaya na maging sarong maglawag sa militar. Tapos, kaso, nakanood kita mag-music, pero duman ko na lang siya pick up line, si pagiging Mista. Oo. Tapos, nilagyan ko ng roots para maging siya na ugat, iniampuan kang pag-iribanan mi sa musika. Yan. Kaya ako to na buong Mista Roots. Tama. Kasi yung Mista, ang meaning niyan is brotherhood. Magtuturo Yes. ka. Diba? Magkairibanan. So, ugat ng Samahan. samahan. Yeah. Yan ang Mista Roots. Kaso Okay, arin man sir. po nabuo ang Mr. Roots. Mr. Roots, mga 2002. 2002. Tagal na din. Oo. 2001, 2002. Mga Pira kamo na buo. ang original niya talaga, apat. Okay. Kaso, syempre, nag-aabot ang panahon talaga na may kanya-kanya kitang gigibuhon sa buhay. Oo. Di itaw man yan maaano. Kami na lang original kang Samoy yung basista ni Mr. Kaupaitek. Pero, naghanap mang giraray kaming mga kaibana na bago, na Okay. syempre mahihilig man sa music, dedikado man. Sinda na ito. Ini ang talagang nabuong bagong Mr. Roots na solido. Safe na safe. Safe na safe. Mga safe na safe. Sa sir, sa mga miyembro, sinong pinaka-latest na nag-join in? Ang samuyang, trumpet, ayun, sa trumpet. Siya ang pinaka-ori. Okay. Si Jolan. Si Jolan. Mm. Guwapong So, Jolan. ikaw ang pinaka-hopin. Dahil ma. Tapos, sir, Ay, kay. ever since talaga, pagpasok mo, sir, di ba sabi mo, dati parang ang dream mo, parang pagsusundalo. Yan. Pero paano, nung natuong ka, sir, sa music, paano ka nainganyo sa reggae? Mahilig man talaga ako magdangog ng music, tapos nakanood ako mag-gitara, nadangog ko si Bob Marley. Yeah. Duman ako nagkaigwa ng itong ideya na, The magayon father of reggae. tugtog ning arog kaniyo. Nag-aadal ako mag-gitara. Duman na ako nagpuna, kung mag-play akong arog kani na reggae music. Tagarubagay sa kuya, Okay. relax lang, chill lang, barabayle, garo. Duman ako nagpuon sa pagiging reggae. Naghanap na ako ng mga kaibanan. Yan. Pero bago pa lahat, ha, kasi ito hindi pwedeng hindi ma-notice kay Ramil. Yung buhok mo, sir. Yung ano yung Gaano pinaparahin. katagal na yan? Origin. Tunay. Original. Ano na? Ano tingin mo dyan, wig? Ulay ko, mga extension. 10 years naman ini. May birthday man ini. May isa diri man siyang Kailan mo birthday. sinimulan yan? September 2009 ata. 2009. 2009. Kaya pag birthday niya, nagpa-party kami doon. Party. Yan. Because celebrate me man. Siyempre, haloy na siya sa buho ko, ay sa payo ko. Oh. Kaya importante yun sa kuya. Dapat permi siyang mahamot. Dahil siya kutuhon. Yan. Uy, parang di sir. Mayo ka dyan makukuama ka dyan makukua. Uy, alam mo ba? Kung anong pakalaba kaniyo, dyan iyo man dyan sa kuya, igisa may pantalon.
Medyo lang. Medyo lang. Dahil sa kalabahan. Dahil Yan sa ang kalabahan. tinatawag na hardcore. Talagang di ba? Pero Mga motor na. dreads man sa baba. Yan, ang tawag dyan, dreadlocks. Dreadlock. Yan ang mga buhok ng mga rasta. Ah. Okay. Okay, ikaw di ba sabi mo magpapahaba ang buhok? 10 taon. Itatry ko. Malamang di mo abutin. Iyan buhok mo, pirang taon mo na yan na Di ko alam eh. Ginugupitan ko to eh. Ay, ano guntaman si Ramil kay Nihil sa iyang buhok. Buti na lang to, wala eh. Oh. 10 taon daw. Ganyang ka din oh. Ayun, Oo. ibang klase. 10 Diba? taon, wala na yung buhok. Ngayon pa lang ha. Nahirapan ng tumubo eh. Masakit na. Anyway, pag-usapan na natin yung kanilang unang Bicol, Bicol original composition. na Bicol composition. Original na Bicol. Ang title nitong song ay O Rasta O Ja. Oras tao siya. Rasta Oja. Anong gustong sabihin po ka ni Sir? Oras ta, araw naman sa reggae music. Pag nag-reggae music ka, ang reggae music, ginipo yan kang mga Rasta people, yung mga nagpuan sa Jamaica. Nagibo kaya, para sa kuya kaya, ang Rasta para sa kuya, mga tao. Bako lang siyang Rasta na nakaarog ko kaning dreadlocks. Oo. Ako, Rasta ako. Oo. Para sa kuya man, sa kuya, ang pag-intindi ko, ang Rasta, ang upod ko sa mga tao, Rasta, para sa kuya. Tapos si Ja, iyon ang satuyang creator. Si God. Yan. Si Ja. Kaya pala nang Okay. kuraw mo ko sa mga, Ja! Will always provide man. Yes, Rastafari. Rastafari. Safe na na safe. safe. Safe na safe. Yan. Yan kasi, ang Rasta kasi, ano yan eh, parang religion yan doon, di ba, sa Jamaica. Tapos karaniwan, pansinin nyo, ang reggae, ang laman niya, talks about life. Yan yun. Kaya sabi ko sa'yo, pag reggae ka, napakahalaga ng attitude. Okay. Doon ka hindi papasok eh. O so, ito, tanungin na natin sila. Tungkol saan ba sir yung ano, O Rasta. yung meaning, Oo, anong pinaka-meaning nitong kanta na to? Ang meaning talaga kayan, garo ako nagpapangadji. Ang istorya kayan, garo si hinalian kang Mr. Roots hanggang si Sangunyan. Garo inistorya ako dyan na kang nabisto ko ang sa kong mga kaibanan, na ugma ako, ta naka-play ako ng music. Yun. Nabistado ko si Ja, naugma ako. Tapos nakalaog dyan sa kantang iyan na itong si Puon kang Erebanan mi, dawa anong mangyari, ipadagos ta. Yan. Dahil paglingawan kung sain kita hali. Yun. Ipadagos ang Yan ang music. mahalaga eh. Kaya inaapod ko si Orasta sa si Ja. Tagaro gusto kong ipaabot sa inda na diretso sana. Okay ha, kita mo, lalim nun ha. Oo. Alam Ika na, mo, nakakaulay mo man si Iyo, Ja. si Ika. Ja, ha? Si Ja. Oh, sino ba? May Sinong Ja? ibaan dyan ito eh. May apelido eh. Ja Aquino. Taga Bagong Bayan. Wag ka doon, nagugulo eh. O wag na natin patagalin, di ba? Oo, sige. Para madinig ng ating mga Yes, kabicol vibes na, di ba? Sa kanilang kantang O Rasta O Ja, ladies and gentlemen. Mr. Roots! Na woyo, woyo yo. Na woyo, woyo yo. Wo Rasta Oja. Wo Rasta Oja. Kang nabisto ka, ako na ugma. Kang namati ko, dai nagduda. Kadakol naghapot,
Mayong nagsisimbag, kadakol nagdangog, bakong mga bungod. Oh, Rasta, Oja. Oh, Rasta, Oja. Kang nahiling ka, ako nagluha. Kang namati ko, ako nagkanta. Mayong nagtutubod, igwang naghahambog. Ang aram lang linda, sa diri lang linda. Oh, Rasta, Oja. Oh, Rasta, Oja. Boom! Uya na ang pinuunan, kang sa tong iribanan. Uya na ang bulong ugat, kang sa tong namatian. Tawan taning kahulugan, ang sa tong inagihan. Tawan taning pagkamuot, ang kadasarong sa tong taman. Kung daig ka nag-aaram, daig ka na lang magtaram. Tawan mo ng respeto, ang sarong taong rastaman. Ang sa tong hinalian, daig tanayang malilingawan. Habang nabubuhay pa kita, magpasalamat ka na lang. Wayo. One love. Sarong makusog giraray na upak para sa Mr. Roots. Yan ang kanta nilang Orasta Oja. Rasta. Yan. Okay. So, apudang tagiraray di kayo. Apudang tagiraray Di ka lang giraray si Sir Sir Ramil. Diyan na di brother. Siguro, nasimbag naman si Kaputang Kasubago. Atong question Kasubago na, taano da ata reggae ang nagustuhan nindang genre. O taano nang ganta no ulita daw. Reggae, ang nagustuhan ko sa reggae, ang music niya, ang melody magayon. Tapos ang mga letra, kadakalan talagang ginigibok ang mga reggae musician tungkol sa one love, respeto.
Yun nga, pagkamuot, maging natural, Yan. mayong halong kimikal. Yung reggae. Para safe na safe. Safe na safe. Para yan kasi safe ang na safe. Dapat. Yan nga ang reggae. It talks Yes. about life. Yes. Yan, Safe. Yeah. So, baguhin naman natin yung kwentuhan. Yan. So, alam na natin kung bakit reggae yung napili nila. Ngayon, tanungin naman natin sila yung kanilang advokasya rin. Oo. Pagdating sa kantang Bicol noon. Yan. Okay? So, kayo ba, sir? Ba't kayo gumawa ng Bicol? Kami kaya talaga sinusulong mi man ang satuyang kultura. Saka Bicolano kita. Kaya ang pinakainot na nagibo kong kanta talaga Bicol. Puro pak. Ta, proud ako maging Bicolano. Yun. Yan. Gusto kong ipaabot sa buong mundo na may music man ang Bicol ning arog kani. Yun. Oh. Kaya gusto ko talaga bago ako nagibo ning Tagalog saka English, ininot ko talaga ang Bicol. Ito ang namamati ko na dapat gibuhon ko muna. Hiyaon ako duman. Naka-star sa sakuyang lugar. Dapat Bicol ang gibuhon ko muna. Right. Yan ang tama. Dapat. Oh. Dapat. Kadakol pati ang nagdadangog sa to na mga nagdadalan, nasa ibang lugar, Hmm. na nauugma dahil sinusuportahan. Huwag mga arog kaning mga grupo na nagsusuporta sa mga Bicol na komposisyon. Mr. Roots. Yan. Okay. Tapos, ano ba? Ano? Okay na. Okay na. Mukhang Safe solved na, na, safe na. na. Solve na. Mukhang Safe na. Pampirang kape mo na niyo. Amang- Pagyaong kita sa 416, parang nakakaapat kitang... na-high ka dun sa Iyo tugtog nga na. nalilingaw na pati ko na mayo pala na asukar. Parang space cake yung tinitira mo. Saro pa. Naman. Oh, saro pa araw ka Safe rin. kita. Kung may Oh. tinapay man ang araw ka iba. Sliders last week. Ngunyan, peanut butter with... Shelly Jam. Ayan. Right. Sira mo po. Digdilag po yan sa 416. Okay, so ito, pag-usapan naman natin yung kanilang pangalawang ipi-perform. Ang title nito is Ako Agta. Ano man ta araw ko kaya? Ika. Kaya nga ikaw ang tumabi. Ako agta, pati ika. Oh. Di ba? Ako Ika. Yan. Ika. Ako, ika. Ako man, ako Oh, agta. yan. It's a tie. Oy. Oh, yan. mga Ano araw- anong kwento nitong kanta na to? Ako agta, para sa gabos man iyan, ginamit ko lang si agta, at syempre, Pilipino kita. Gusto ko man ipaaram girare na may mga agtang Pilipino, arag yan. Tapos, ang laog kayan, tungkol man sa gabos na tao na mayong makakabistado kang sa diri mo, kundi ikaw man Yan. sana. Kumbaga, duman ko pinapaano ko sa inda na para maano mo ang buhay mo, makuha mo talaga, dapat mabistado mo muna ang sadiri mo. Tamasakit na baga magparapang na day mo man bistado. Tapos, nakasurat man dyan kung ano man ang pagsubok na mag-abot sa buhay ta, day magluya ang satuyang buot, yaon ang satuyang mahal na ama, magpangadji kita. Para haranisa na ayo, gabayan kita. Haranisa na sa Diyos. Reggae na Reggae reggae. na reggae yan. Di ba? Oh. Yan ang Basta- essence ng reggae. Iyo, siya Agta. Agta. Ibig sabihin local. Yan Yun. yun. Native. Support local. Native. Yeah. Agta. Pero magayon Oh. ang mensahe. Dahil nalugod na Magayon gigiro. ang mensahe. Sa rin, Yeah. suportay pa man daw. Diba? Sa mga... Surugan mo na siya. Igwa ka man kaiwanan, o ito bagaw, agta mo Oo. pag ito. Safe na safe. Safe na safe po. Safe na safe. Okay. Original agta. Oh. Yung problema yan. Dawa pa yan anong kolor mo. Ayan. Basta. Ayo. Bicolano ka, maurag. Iya. Mga Bicolano Oragon yan. Bago natin sila i-present ulit, ito, tanong ko lang, bilang composer, sir, ano sa tingin mo dun sa Bicol language sa pagpasok sa genre reggae? Ano sa tingin mo? Pasok naman ng Bicol o medyo mahirap ipasok? Bilang isang kompositor. Para sa kuya, sa mga composer dyan, sa kuya lang, ako kaya, pag nagigibo ako ng kanta, talagang dailang ako nag-iistorya na naggibo lang ng istorya. Kumbaga, syempre, bilang para surat ka, talagang dapat, totoo ang isusurat mo, mamamati mo siya.
Takong day mo man siya mamamati, tapos garo maimbento ka lang, para sa kuya man lang. Oo. Sa iba-iba man baga Oo. composer. Sa kuya kaya, sa party ko, dapat itong inagihan ko talaga, tapos nahihiling ko sa mga tao kung ano ang nangyayari, duman ako nagbabase. Ayan. So si Ramil ang kanyang type ng pag-compose, talagang yung personal experience niya para mas malalim ang hugot. Diba? Ikaw, may tanong ka ba? Mayo. Ano? Oh. Ugapa. Igwaman siya ning gustong ipasabot na ito nga ni Ke, sinda nagigibo ng reggae. Ta gusto man ninda itong reggae na Bicol man. Ang, kumbaga ang tema, ipaliwanag mo nga ni, sisabi mo sa Gusto ming isulong na ang Mr. Roots, gusto mi tanog Bicolano na reggae. Yan. Yan man ang Reggae gusto nila. kami, pero di ibig sabihin na Jamaican kami. Oo. Ang inaano mi, na-adapt mi si music sa Jamaica na reggae, pero gusto mi man ipaagi sa pagiging Bicolano reggae. Yan. Kaya talagang Respect naman ito, duman sa Oo. inda. Respeto tatak man mi. talagang Bicolano. Oo. Kaya ito yung Bicol Reggae. Yes. Okay. So ikaw, may tanong ka ba? Mayo, may nabasa lang ako hindi na influensyado kadaan ni Bob Marley. Ay, iyo po. Nino? Bob Marley. Iba man to, sponsor naman to, Bob Marley man to, yung pamapadala ng crispy pata. Iba to. Iba man to. Oh, si Siya po ang samuyang, kumbaga, mentor mi. Iman samuyang idolo. Sa gabus man na mga reggae musician. Siring man, idolo mi man yan. Tapararehas man ang musika. Saro si Bob Marley dyan. Saka ang mga Pilipinong reggae. okay, yan Okay. si Ramil. O de, naliwanagan ka na. Naliwan. O wag na natin patagalin para madinig natin yung kanilang pangalawang ipe-perform. Ang title, Ikaw na. Ikaw Ikaw mag-introduce. na. Ikaagta. Ikaw mag-introduce. ano, yan. Ayun, ako talaga. Ikaw Ang mag-introduce. title po kaniyong panduwang komposisyon ni Sir Ramil, Ako, Agta. Tama! Safe na safe! Whoop, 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 whoop. Tanog Bicolano. Sa toyang ipag-orgulyo. Hoy! Agta! Ako agta, kun ako maglakaw halata. Sa ngaran kang sa tuyang ama, magpasalamat kita. Sa diri ko, ang nakakabistado ako, ang nakakaaram kan totoo sa isip ko. Kapos kita maghapo, dai kita maghambo, ang taong nagtutubod, dai magluya ang sa tuyang buo. Hoy, agta! Hoy, agta! Hoy, agta! Kung ako nagkasala, ang tukdok kang sa kuyang ina, ako unta. Respeto ko, asin Espiritu Santo ako, ang nakakaaram kan totoo sa puso ko.
Gabus kita maghapon, dai kita maghambog. Ang taong nagtutubod, dai magluya ang sa tuyang buo. Hoy agta, Hoy agta, ah, ah, wow, ah, Whoa, whoa, Huy, agta. Huy, agta. Ako agta, kung ako maglakaw halata, sa ngaran kang sa tuyang ama, magpasalamat kita. Yeah! Mr. Roots! In the house! In the house. Okay. Okay. Ayan, Sir Ramil. Sir, any gigs you wanna promote? By February, baka magluwas kami katong magluwas kami katong music video kang samuyang kanta, oras ta o dyan saka Ugat at Kultura. Ang album po, ang title niya Ugat at Kultura. By February, maluwas kami kaya ning video, sana maasikaso mi na. Tapos si Page Me, Yan. paki-follow man po si mga mahihilig sa reggae music, Bicolano music, paki-follow man po, paki-like and paki-share. Salamat po, Bicol Any gig, sir? May gig. Gig, Saan? Atyan, sa'yo ka mo atyan. at siya, yaon kami sa Panganiban, live-ban kami. Yaon kami dyan sa Maried Music sa Mariel, Store. ha? So, kunyan gig, medyo laylo kami, pero may maarabot na event. Hiling ko na lang po doon sa page me, Mr. Roots. Nasa Facebook man yan. Dumanin mahihiling ang mga gigming maarabot. Okay, yan. Si mga gusto ko kang t-shirt na pang reggae, tapos Mr. Roots, igwa kaming Yun. pa-PM na lang sa page me. Tapos, si mga gustong magpa-dreadlocks, naarog gani, kay Kao Paitek, ang samuyang basista. Nagda-dread siya. Alright. Pakontak na lang. Oh, O, ikaw, pahiling. ikaw. Oh, yan, siya yan. Nagda-dreads po yan. Safe na safe ba yan? Safe Na safe yan. Yan. Ayan may mga t-shirt po kami. Pwede ka mo mag-PM sa Muya. Alright. Barato lang. Dito mo Safe nga, na may safe. apparel lang Mr. Roots, ha? Okay. Yan. O, ikaw, pa-dreads ka na. Ako, ha? Pwede daw ini. Pwede. Pwede na yan. Halipot pa. Ay, ang kaipuan mo dyan, 416 para drawingan yan. Kaman. Oh, sige. So, sa Indon, Dumansa, ila-like sinda duman sa face. Anong pangaran kan sa imong dong Page. page? Mr. Roots. Mr. Roots. Yun. Oh, basta Mr. Mr. Roots. Roots. Okay. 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 Oh, i-like na po, Suporta po Supportan sa mga Bicolanong musikero. Mr. Roots and bako lang reggae, gabos man na Gabos, genre. gabos. Suportahan ta po, Gabos gabos sa yan. Bicol. Maraming salamat. Okay. So, Okay. ano pa? Okay. Ano pa? Ano? So, Sa liwat po, kami nagpapasalamat sa tuyang grupo ngo niya na third Yan. episode ang Mr. Mr. Roots. Okay. Okay, kita ko dyan. So,
Ayan, sa susunod, abangan nyo naman ang sinong guest natin. Ayan, si Kuyan. Ang masunod ang guest, si Jeep na Barosa. Iguaman siya ng mga original Bicol songs na ipopromote. Pero anong genre yan? Anong mga genre man ni G? Kung ano-ano sa naman. Basta may love song, may mga kung ano-ano. May rock. May rock, alternative. So sa ating mga ka-Bicol Vibes, yan, nananawagan po kami na suportahan natin ang musikang Bicol noon. Yes. Lalo Totoo na sa yan. mga kapwa nating musikero, di ba? Ano po? Ito na yung panahon para Sa pakusugon. tuyang pakusugon ang sa tuyang mga Bicol na komposisyon. Yan. Nakanta. So bago tayo magpaalam, greet muna natin ang ating mga Ayun. Hello. viewers ngayon. Hello to our viewers. Hello kay WY, Aha. kay Jeprita sa kay Jeff from Laguna. Ha? Ay, wow. Hello. Kay Attorney Carlota, Maria Carlota Morales. Kay Sir Boji. Denia. Yan. Boji. Yan, from Manila. Si Ma'am Dudes. Ano pa ni? Sino pa? Wigo Pejos. Si Muloy, nagdadalan man si Muloy. Ayan, si PB Cap, Emeterio Avila, kang Yan, kabalikan. si Boss Roel. Si Ruel de Loyola. Oh, si Marivic De Loyola. John Carl, hello. Si Cheche na Si- Cervantes. Si Agong Yan, ko. si Ma'am nagdadalan D man. ng BDO is also watching. Hello. Si Errol Nava, Taupo. Yan. Nika Si Ricky. and Bex. Oh, Ayan, live tagal din. na. At, Hello. Thank you, thank Thank you. you sa pagsuporta ha. si Kitangon family, ako dyan sa Kamaligan. Thank you, thank you. Si Ann, Ano pa? naka-tune in din na nandito ngayon. MJ Solis, Ganas. Magkanta da kami ng Christmas song ha yan. Kantaman ka mo pork barrel. Saan? Yan, MJ May Solis request. Ganas. Sa endo na naman naantabayanan ang Pangtulo. programang Makpakusog sa musikang Bicol noon. Yan, ang programang mabugtak sa pedestal kan mga orihinal na komposisyon. Ang programa na may advokasya na magpadangat sa kulturang Bicol noon sa pagikan musika. Everybody, Tanong Tanong Bicolano sa tong ipag-orgulyo, Bicol Vibes! Yeah! Maraming salamat, Bicol Vibes. Mr. Ro! The 416. Hey! Greetings! Hey! Hey! Bicol Vibes, Bicol Vibes, Bicol Vibes, Tanog Bicolano. Bicol Vibes, Bicol Vibes, Bicol Vibes. Bicol Vibes, Bicol Vibes, Bicol Vibes, Tanog Bicolano. Bicol Vibes, Bicol Vibes, Bicol Vibes. Maraming salamat! 416 Charmoloy, maraming 416 for salamat. the venue, thank you very much. Direct, salamat, salamat, salamat. To our technical staff, thank you. Mr. Roots, Sir Bong, hello. Bicol Vibes. Ma'am Dudes, Sir Bong. Oh, yeah. Mr. Rus, Yeah. Maraming salamat. Merry Christmas! Merry Christmas, Merry Christmas. Yeah. Yeah, it's a wrap.